And also, ako naman, ang observation ko is, bakit very quick yung quote-unquote social media coverage ng mga ilang senador, Mm. no, na sila mismo parang nag-aastang vloggers or influencers, no, na parang nagbibigay sila ng blow by blow account dun sa nangyayari sa loob, even not hesitating to say mga unverified information, no. So yan para sa akin red flag, no, na bakit nila ginagawa yon, imbis na makatulong pa sana para pakalmahin yung sitwasyon, no, by not adding fuel to the fire, or by adding to the uncertainty. Pinili pa nila na mag-astang vlogger at mag-post ng mga videos na kumbaga nagbibigay sila ng parang ano yun, coverage, quote unquote coverage ng nangyayari, tapos hindi pa sila natatakot na magbigay ng mga impormasyon na hindi pa alam kung totoo o hindi.